ang pag-stay ng tank ay regular na ginagawa, katulad din sa paglinis ng ating mga tank. Hello everyone, Sunny po, and welcome back to my channel. At ngayon, i-share ko sa inyo kung paano ko i-stain ang aking mga tank gamit ang turmeric powder. Ang active ingredient ng turmeric powder ay ang curcumin. At ito puno ng vitamins maganda para sa ating mga isda, especially sa ating mga guppy. So anong benefits ang turmeric powder meron? Una, ang turmeric powder ay water conditioner. So, minsan no, kapag naglinis kayo ng tank nyo, ilinisan nyo yung side. And then, minsan, mayroong amoy na kakaiba. Okay? So, with this, tinatanggal yan ng turmeric powder. And, another benefits, ito turmeric powder ay antibacterial. Okay? Pinapatay yung negative saka positive gram bacteria. At isa pang benefits nito, ito ay anti-parasite. Okay. So, kapag nag-deworming kayo, ito gamitin nyo. Maganda ito pang deworm. Compare mo sa mga gamot na nabibili sa butika. So, pang deworming, turmeric powder. Pang staining, turmeric powder. Pang enhance ng health ng guppy, turmeric powder. So, andito na lahat, turmeric powder. So ngayon, pakita ko sa inyo kung paano i-prepare ang turmeric powder para i-stay natin ng ating mga tank. So ngayon, samahan niyo ako. Ngayon, i-share ko sa inyo kung paano i-process itong turmeric powder. So itong tinatawag na cold process. So ito yung kailangan natin ng isang tasa. Isang tasa na ito, pwede natin ito ma-dissolve sa isang litrong tubig. So isang tasang turmeric powder na magawa natin dito ay isang litro na tubig. So, itong kailangan natin. Ito ang turmeric powder, strainer, okay, pang sala. So, yan lang. Ito, ano lang ito, ano mang gamit. Kutsara at isang tasa. So, ngayon, magawa tayo dito. Kutsara lang. Okay. Ayan. Pwede ko sa kutsara. Pwede natin ang kutsara. Ayan. Okay. So, tabi natin. Ito na. Tabi natin. Okay. And then ito, lagyan natin ang tubig. So, kunin lang natin ang tubig. Okay. Okay, so yan na. Tubig. Ano? At ngayon, gawin natin. Ito siya. Tigain lang natin. Okay. So, ganyan lang. Simple. Mag-prepare ng turmeric. So, yan lang hanggat turmeric. Masana siya dito. Siguro mga 30 minutes na ganyan. Hanggang na mag-dissolve yung turmeric dito sa tubig. So, itong staining na to, lagi ko ito ginagawa sa mga tangko. Maganda talaga ito sa mga guppy. Titreat ko rin ito sa mga masakit na guppy. Ito, turmeric, titreat ko. Kasi maganda yung natural compare mo sa mga chemical treatment. Hindi maganda. Mayroong negative effect sa ating mga alagang isda. So ito, all natural. Magandang effect nito. Ilagay ko ito sa discus tank ko, sa guppy, cichlid. So almost lahat ng mga isda pwede dito. Wala itong adverse reaction, wala itong hindi po matutoxic ang mga alaga natin na pag-filter.
i-set natin ito. Turmeric is staining. Staining ang tawag dito. So, itong kagandahan ng staining nito. Kasi, ang stain niya hindi tumidikit sa glass. Okay? Unlike sa mga to, mga chemical na staining. Pag i-stain natin yung tank natin, yung stain na yun, tumidikit sa glass. So, ito, hindi siya tumidikit at nadidissolve lang siya dito. Kasi nga, natural siya. Nakain din siya, nag-serve siya as a pagkain ng mga good bacteria. Napatayin yung mga bad bacteria at inubuhay niya yung mga good bacteria sa filter, sa biological filter at yung mga sponge filter, kahit mga hanging pack filter, sponges ang maganda ito kasi hindi niya pinapatay yung mga good bacteria, yung mga bad bacteria ang pinapatay niya at lumuha niya yung mga bad, ang mga good bacteria. So, ganyan lang. So, ayan, malapit na. So, ito mga 1 liter and isang ganito. Okay. So, yan. Pwede na ito magamit natin. So, itong turmeric, so, hindi ito siya pwede i-store na ilagay natin sa lagayan, ilagay sa ref, hindi pwede. Kasi ito siya, madali siya mapanis. Okay. Pero, pag nilagay natin sa tank, mas maganda ang effect niya sa tank natin. So, ito na. Balik na tayo dun sa mga tangko. Ito, ilagay na natin dun sa mga isda. Ngayon, bago ko i-stain itong mga tank, ipakita ko muna sa inyo kung anong mga meron dito sa mga tank na ito. Okay, para makita nyo talaga kung anong na mga isda ang i-stain natin ng turmeric. So, ito, muna na tank. Yan. So, itong tank na to ay mga gapi. Yan. So, yung tinatawag ko na cool tank. It's C-O-O-L tank. Hindi yung C-U-L-L tank. Ha? It's cool tank. So, yan. Cool. Next na tank. Ang next na tank, ito. Yan. Kita nyo, ito yung discus tank ko. So, ito, bago planta sa akin. So, tatlo yan. Tatlo yan sila. So, bagong-bago planta sa akin. Discus tank. And then, itong mga cichlid fry ko. Yan. So, ito sila mga tangerine. Tangerine fry. Yan. Ang dami. Ito, i-sustain din natin. Drip din natin yan ng tabi. At saka itong gapit tank ko din. Okay. Mayroong substrate. Okay. At mayroong mga sa loob ng tank ito, mayroong mga shrimps. Okay. And then mayroong ito. Yan. Tetra. Yan yung mga tetra. Itong tank na to, i-sustain din natin. Okay. And then itong discus tank ko. Okay. So itong discus tank ko, nasa 30 gallon ito. So dito medyo malalaki na yung mga discus na discus ko, mga nasa 4 inches na to. So ang growth rate nila nasa 2 inches 1 inches every 2 months growth rate. Then meron din ito tetra, Buenos Aires tetra. So tatlo lang yan. Yan. Dito pala sa gapi tank na to, and kung mapansin nyo, mayroong mga ibang gapi dyan na nagatiklop yung kanilang mga fins na parang mayroong mga sakit. So, ito 10 liters, 10 gallon ito na tank. So, sa 10 gallon, isang tasa. Okay? So, ito, lagay ko na.
Ayan. Ayan. Ang mga, siguro mga 4 to 5 hours, mag-clear na yun ang tubig. So, natural way of staining yan. Next, ito, viscous tank ko. Ito. Next na tank. Ito, nahin natin ito. Capital. Ayan. Then, itong tank na ito. Split tank. Alright. Okay. Ayan. Pansin nyo yan. Yellow na sila, no? Kasi nag-effect na yan, staining na yan. Okay. Then, ang last natin na stain yung akin discus, no? Malalaki na discus. So, ito, yan. Malalaking discus. Stain natin, yan. Masipa konti. Ito, sobra. Ubus na lang natin ito. Natural way of staining. So, lagi ko ito ginagawa ng staining. Sini-stain ko yan lagi mo. Kapag nag-stain ka ng tank mo gamit ang turmeric, which is ang active ingredient, is cumin. Ito ay magiging maganda ang water condition. Ito is antibacterial. No? Pinapatay nga yung mga negative sa capacity gram bacteria. And anti-parasite, okay? Iwas sa parasite, okay? Para walang parasite sa ating mga tank. So, lagi gamitin yung cumin. At deworming, okay? One purpose ng cumin is deworming, para ma-deworm yung mga isda. So, ayan. So, after 3 to 4 hours, mag-clear na yan ang tubig at maganda na yung quality ng tubig. After 24 hours of turmeric treatment, ito na po ipakita ko sa inyo yung mga tank. So ito, yan yung dami tank ko. Pansin nyo yung clear na ang tubig. Tapos mas maganda na yung kanilang condition. So ito, yung discus. Yan, okay na sila. Ito, mga split. Split fry. And ito yung mga gapi ko, uwi tetra, yan, and itong mga discus ko, yan, malalaking discus. So, yan, after 24 hours of turmeric treatment, gumanda yung quality ng tubig, at nandyan sila, masaya, healthy, at buhay pa sila na, yan. Kung meron kayong mga question o suggestion, i-comment nila po sa ilalim ng video na ito. At para sa mga updates, huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko at i-click ang bell button para ma-notify kayo sa mga bagong videos ko. Hanggang sa muli, isa na magandang araw sa inyong lahat.